파이터 체중 57.14kg 오전 3승 2KO승 1패 1무승부 일본에서 파이터 톰 미조코시. 미조코치가 소개됐습니다. 이번 IH 출신 20살이고요. 169cm. Ilang oras na lang ay muli na namang magpapakitang gilas sa ibabaw ng lona ang nag-iisang angas ng Pinas na si former 3 Division Champion John Riel Cuadro alas Casimero. Makakaharap ang Japanese boxer na si Tom Mizokoshi para sa 8 rounds na laban. Gagawin ito mamaya sa bansang Japan. Di ganun kaganda ang kartada nitong Japanese, kaya naman marami ang naniniwala na lalapain lang ito ni Casimero. Di naabot sa second round, pugot na ang ulo nito. Bago mag-umpisa ang laban ng dalawa, ay balikan muna natin ang pinakaunang laban ni Casimero sa Japan na kung saan nagresulta ito sa madugong bakbakan, ang Casimero versus Oguni.
Mm-hmm.